Psalm chapter 68, verse 7. O Diyos, nang ikaw ay lumabas sa harap ng iyong bayan, nang ikaw ay lumakad sa ilang sela, ang lupa ay nayinig, ang mga langit naman ay tumulo sa harapan ng Diyos. Ang Sinai na iyon ay nayinig sa harapan ng Diyos, ng Diyos ng Israel. Ikaw, O Diyos, nalagpak ng saganang ulan, iyong pinatibay ang iyong mana noong ito'y mahina. Ang iyong kapisanan ay tumatahan doon, ikaw, O Diyos, ipinaghanda mo ng iyong kabutihang ang dukha. Nagbibigay ng salita ang Panginoon, ang mga babaeng nahayag ng mga balita at ang malaking hukbo. Mga hari ng mga hukbo ay nagsisitakas, sila'y nagsisitakas, at ang mahagi ng samsam ang inaiwan sa buhay. Maihiga ba kayo sa gitna ng mga kulungan ng mga kawan na parang mga pakpak ng kalapati na natatapakan ng pilak at ang kaniyang balahibo ng ginitong madilang? Nang ang makapangyarihan sa lahat ay magkalat ng hari, roon ay tila naka-nyebe sa salmo. Bundok ng Diyos ay ang bundok ng Basan. Mataas na bundok ang bundok ng Basan. Bakit kayo'y nagsisiirap, kayong matataas ng mga bundok, sa bundok na linasa ng Diyos na maging kanyang tahanan? Oo, tatahan doon ang Panginoon magpakailanman. Ang mga karo ng Diyos ay 20,000. Sa makakwid bagay, 1,000,000 ang Panginoon ay nasa gitna nila. Kung paano sa Sinai ay gayon din santuwaryo. Sumampa ka sa taas. Nampatnubayan mo ang iyong mga bihag. Sa pagkabihag, tumanggap ka ng mga kaloob sa gitna ng mga tao. Oo, pati ang mapaghimagsik upang makatahang kasama nila ang Panginoon Diyos. Purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng aming pasan. Sa makatwid bagay, ang Diyos na siyang aming kaligtasan, sela. Ang Diyos sa amin ay ang Diyos ng kaligtasan, at kay Jehovah na Panginoon ukol sa pagpapalaya sa kamatayan. Ngunit sasaktan ng Diyos ang ulo ng kaniyang mga kaaway, ang bumbunang mabuhok na magpapatuloy sa kaniyang sala. Sinabi ng Panginoon, ibabalik ko uli ang mula sa Basha, at ibabalik ko uli sila mula sa kalaliman ng dagat, upang madurog mo sila, malulubog ang iyong mga paa sa dugo, upang ang dila ng iyong mga aso ay magkaroon ng kaniyang pagkain sa iyong mga kaaway. Kanilang nakita ang iyong mga lakad, O Diyos, sa makatwid bagay ang lakad ng aking Diyos, ng aking hari sa loob ng sanctuaryo. Ang mga mang-awit ay nangangapagpauna, ang mga manunugtog ay nagsisisunod sa gitna ng mga dalaga, na nagtutugunan ng mga pandereta. Purihin niyo ang Diyos sa mga kapisanan, sa makatuwid bagay ang Panginoon yung mga bukal ng lahi ng Israel. Doon ay munting Benamin ay siyang kanilang puno, ang mga pangulo ng Huda at ang kanilang pulong, ang mga pangulo ng Zabulon at ang mga pangulo ng Neftali. Ang Diyos mo'y nag-utos ng iyong kalakasan,
Patibayin mo, O Diyos, ang ginawa mo sa amin. Dahil sa iyong templo sa Jerusalem, mga hari ay magdadala ng kaloob sa inyo. Sawayin mo ang mga may ilap na hayop sa mga puno ng tambo at ang karamihan sa mga toro na kasama ng mga guya ng mga bayan na niyayakapan sa ilalim ng paa. Ang mga putol ng pilak ay iyong pinangalat. Ang mga bayan ay nagagalak sa pagdidigma. Mga pangulo ay nagsisilabas sa Ehipto. Magmadali ang Ethiopia na igawad ang kaniyang mga kamay sa Diyos. Magsiawit kayo sa Diyos, kayong mga kaharian sa lupa, o magsiawit kayo ng mga papuri sa Panginoon, sa Kanya na sumasakay sa langit ng mga langit, na noon panguna narito, ibinikis niya ang kaniyang tinig na makapangyarihang tinig. Iyong isa sa Diyos ng kalakasan ng kaniyang mga karilagan na nasa Israel, ang kaniyang kalakasan ay nasa sa mga langit. O Diyos, ikaw ay kakilakilabot mula sa iyong mga dakong banal. Ang Diyos ng Israel ay nagbibigay ng kalakasan. Ang kapangyarihan sa kaniyang bayan, purihin ang Panginoon. Amen. Psalms chapter 69. Praise the Lord, iligtas mo ako, O Diyos, sapagkat ang tubig ay tumabon sa aking kaluluwa. Ako'y lumulubog sa malalim na burak na walang tuyuan. Ako'y lumulubog sa malalim na tubig na tinatabunan ako ng agos. Ako'y hapo sa aking daing, ang mga lalamunan ko'y tuyo. Ang mga mata ko'y nangangalumata habang hinihintay ko ang aking Diyos. Silang nagtatanim sa akin ng walang anumang kadahilanan ay higit sa mga buhok ng aking ulo. Sila'y ibig maghiwalay sa akin ng mga kaaway kong may kamalian. At ang mga pangyarihang aking ay isinauli, hindi ko kinuha. O Diyos, kilala mo ang kamangmangan ko at ang kasalanan ko'y hindi lihim sa iyo. Huwag mga pahiya dahil sa aking maghihintay sa iyo, O Panginoon Diyos ng mga hukbo. Huwag maglagay sa kasiriang puri dahil sa akin ay nagsisihanap sa iyo, O Diyos ng Israel. Sapagkat dahil sa iyo ay nagdala ako ng kadustahan, kahihiyan ay tumakip sa aking mukha. Ako'y naging iba sa aking mga kapatid at ang taga-ibang lupa sa mga anak ng aking ina, sapagkat napuspos ako ng sikap sa iyong bahay at ang mga pagduwagi nila ay nagsisduwagi sa inyo ay nanghulog sa akin. Pag umiyak ako at pinarusahan ko ng pang-aayuno ang aking kaluluwa, sa akin nang magsuot ako ng kayong magaspang, ay naging kawikaan ako sa kanila. Pinag-uusapan ako nila nang uupo ng pintuang bayan at ako ang awit ng mga lango. Ngunit tungkol sa akin, ang dalangin ko'y sa iyo, O Panginoon. Sa isang kalugod-lugod na panahon, O Diyos, sa karamihan ng iyong kagandahang loob. Iligtas mo ako sa burak at huwag mo akong ilubog. Maligtas ako sa kanila sa nagtatanim sa akin at sa malalim na tubig. Huwag akong tangayin ng baha. Nilamunin naman ako ng kalaliman at huwag takpan ng hukay ang kaniyang bunganga sa akin. Sagutin mo ako, O Panginoon, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mabuti.
ayon sa karamihan ng iyong mga malumanay na kaawaan at bumalik ka sa akin. At huwag mong ikubli ang iyong mukha sa iyong lingkod, sapagkat ako'y nasa kahirapan, sagutin mo akong madali. Lumapit ka sa aking kaluluwa at tubusin mo, iligtas mo ako dahil sa aking mga kaaway. Talastas mo ang aking kadustaan at ang aking kahiyan at ang aking kasiraan. Puri ang aking kaaway at pawang nangasa sa harap mo. Kaduhagain ay sumisira ng aking puso at akong lipos ng kabigatan ng loob. At ako'y naghintay sa may maawa sa akin, ngunit wala. Ang mga magaliw, ngunit wala akong sumpungan. Binigyan naman nila ako ng pagkaing mapait, at sa aking kauhawan ay binigyan nila ako ng suka na maiinom. Maging lalang sa harap nila ang kanilang dulang at maging isang silo kung sila'y nasa kapayapaan. Manglabo ang kanilang mga mata na sila'y huwag makakita at papaginipin mong bahagi ng kanila ang balakang. Bugso mo'y iyong galit sa kanila'y at dumdatnan sila ng kabigasan ng iyong galit. Mag-iba ng tahanan nila. Huwag walang tumatahan sa kanilang mga tolda. Sapagkat hinabol siya ng iyong sinaktan at sinaysay nila sa damdam niyong iyong sinugatan. At dadagdagan mo ang kasamaan sa kanilang kasamaan at huwag silang masok sa iyong katwiran. Mapawi sila sa aklat ng buhay at huwag magsulat ng kasama ng matuwid. Ngunit ako'y dukha at mapanglaw sa pamamagitan ng pagliligtas mo, O Diyos. At iahon mo nawa ako. Aking pupurihin ang awit ng pangalan ng Diyos at ang kadakilaan ko sa iyo ng pasalamat. Sa kalulugdan ng Panginoon na higit kaysa isang baka o sa isang toro na may sungay at mga paa. Nakita na maamo ang nangatutuwa sa buhay ng puso nitong nagsisihanap sa Diyos, sapagkat dininig ng Panginoon ang magpakailanman at hindi hinahamak ang kaniyang bilanggo. Purihin siya ng langit at lupa, ang mga dagat at ang bawat gumagalaw roon. Sapagkat iligtas ng Diyos ang Sion at ililigtas ng Diyos ang Sion at itatayo ang bayan ng Huda at sila'y nagsisitahan doon at tatangkilikin nila ang pinakamahari at mamanahin upang nang binhi ng kaniyang mga lingkod, siya'y magsisiibig at sa kaniyang pangalan ay magsisitahan doon. Amen.